Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-call sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, and if you need speaker for a seminar, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so second vlog natin tonight. Kanina medyo emotional lang tayo na konti. Pasensya na doon sa nating vlog kasi nga pakiramdam ko po, tintitingin tayo sa news dumadami ang may infected ng COVID-19. So sa amin dito sa Bataan, sabi kanina yung first patient okay na, pero ngayon meron uli kaming isang case. So, and madami yung under PUI, PUM. So, ganon. So yung nangyayari sa atin is pag tinignan mo yung statistics, hindi na babawasan yung mga infected. So ngayon, nasa parang 300 plus na ba tayo? Something like that, okay? But anyway, so look at my vlog. Pakitingnan na lang po siya yung ano yung dapat natin gawin ngayon at hindi mo naintindihin, okay? And so ngayon, meron tayong good news naman tayo. Punta tayo sa good news, okay? So after all these things, sabi ko nga ako, nakatingin ako doon sa positive doon sa things will get better, okay? So, ano yung mga pwede nating gawin on our way to be more successful in business? So, parang moving or let's level up our business. Iakyat natin siya ng isa pang level, okay? And pero bago tayo magtuloy, okay, ito ay kanina kasi syempre nood lang tayo ng nood. So, may mga napanood tayo from from the standpoint of like nanood tayong Grant Cardone, Dan Peña, and other millionaires and billionaires sa YouTube. Okay, so yung mga styles na ginagawa nila that I'll be sharing with you, sinamarize natin into 3, okay? But before that, so in relation to COVID-19, ganito po. So this is a serious announcement to all of us, and it's appeal coming from Doc G's heart and GDS Corporate Training, na we want to have a concrete plan na pagtulong sa lahat po ng mga kababayan natin na tumutulong sa ating mga sa community natin. So there are two sets of people na gusto natin tulungan. One, yung mga may mga edad po, kasi yan daw po hindi masyado makalaban sa virus, okay, mga 60 pataas. And second, yung mga frontliners natin like sa mga hospital, lalo sa mga private, na minsan ang laki din na expenses nila kasi walang public vehicles sa kanila, nagta-tricycle sila, iba naglalakad, ang dami nilang sakripisyo, yung pamilya nila iniwanan nila para makapag-serve. So gusto ko pong makatulong sana sa mga ganitong kababayan natin. So muli, I'm appealing sa unang-una sa lahat ng mga may business po na naging partner natin, na nagpa-advertise sa atin. So humingi po ng tulong si Doc D na if you can send items or anything na pwede natin i-send, pwede pong cash. So, bibili na lang tayo dito, then ipapamanage natin sa mga barangay officials or official ng mga hospital. So, hindi po ako direct na magdadala kasi iningatan din ni Doc ang kalusugan niya. Kaya, dito lang muna tayo, hindi natin i-expose ang sarili natin. Okay po? So, that's first, so, para sa mga may business. Second, yung mga may business pa, may business na hindi pa nakapagpa-advertise sa atin, so pwede po kayo magpa-advertise sa akin for free, basta you just donate. And doon sa mga nagpa-advertise na mag-donate, so lahat po kayo, may mga business, I will be i-acknowledge ko po kayo properly. Then may free advertisement na rin sa aking YouTube channel, sa aking FB page, sa aking social media. So yun po ang gagawin natin in return. And sa mga individuals naman, like dito sa Pilipinas, na gusto rin makatulong in any amount, kahit maliit na amount po, okay lang din po. Kasi makukuha pa rin naman natin yan dahil yung pong tapat ng operan namin is Express Pay. So, pwedeng kumuha dun through Western, I think Palawan, pwede rin in Cebuana. Okay? And fourth, yung mga OFW natin na gusto makatulong, yung mga nasa US, UK, may kaya tayo dyan, mga OFW, sabi nila, tutulong sila. Nung pa, sabi nila, Doc, pag may kailangan ka. So, ito na po, sana matulungan nyo po. Magtulungan tayo ngayon, mga kababayan natin,
i-acknowledge ko naman kayo ng maayos at maging transparent tayo sa mga donations. Ang GDS Corporate Training din po ay personal na magbibigay din po. Hinausap ko na yung staff natin na pwede tayo mag-release po ng funds para doon. Okay? Alright, so, yan. So, message nyo lang din po ako. Okay? Kaya hindi po ako makali. Gabi na. Dapat matulog na tayo. Pero sabi ko, mag-vlog ako ng dalawa para mai-announce ko rin po tong appeal natin. And at the same time, mabanggit ko na rin sa inyo yung good news that we can be more successful if you have business right now o mag-start ka pa lang ng business mo after all these things, pag naging mapayapa na. Kasi ako naniniwala ako, sabi ko nga, nakatiin na ako sa better days. Kasi God will work on this. Okay? God will give us another chance. Okay? Para makabawi. Una sa Kanya, pangalawa sa sarili natin, sa pamilya natin, sa community natin, sa lahat ng tao sa paligid natin. Bibigyan tayo isa pang chance si Lord. Okay? Alright, so, meron 3 ways on how to, nakalagay nga dito, to become millionaire on how to become millionaire. Pero, ano na lang, how to succeed more in your business. Okay? So, there are 3 ways mula yan sa pinanood natin kanina na sinamarize natin at mga binasa natin. Dahil maghapon nga lang tayo dito, so ang dami natin napapanood, nababasa. Okay? So, number 1, if you want to improve your business is, number 1, you look for driven. Okay, so, dito natin. Yan. Or seller. Okay? You, number 1 po, hindi yun mabasa, sabihin ko na lang po. Okay? So, number 1, you should look for very driven seller or reseller. Yan po ang sikreto ng mga real estate. Yung mga real estate companies na yan ang kanilang business talaga, ay isa sa mga sikreto nila is they have driven reseller or seller. And actually, napatunayan ko po yan sa aming overrun business. Ang kapartner ko po, very driven, si Aling Tisay. Sa lahat ng mga kapatid ko, siya talaga yung very driven sa business. Hindi ko alam na ganun siya ka-driven, ganun siya kumotivated. So, yan, business with, natin, motivated reseller or seller. Okay? Motivated seller or reseller. Hindi ko alam na ganun siya talaga ka-motivated. Ngayon ko lang na-discover. Kaya ang sabi ko, yung second business ko na t-shirt printing, sa kanya ko pa rin pinamanage. So, you look for one person who is driven, who is so motivated to sell your products. Kasi meron kang business idea, tama? Meron kang concept, ang ganda ng products mo or ang ganda ng services mo, you need someone to market that. You need someone who is so motivated, who is so driven para ibenta yung products mo. Otherwise, kahit gaano kaganda yung mga products, pag wala kang motivated, driven na seller or reseller, baliwala. And that's the secret of our business. So, very driven siya, tapos nakakuha pa kami ng very driven na reseller per province. That's why, ngayon po, we're looking for yung gusto mag-franchise ng aming overrun. Yan yung target namin. After all this, na mag-settle ang situation natin, maging maayos. Next month, magano na po tayo, ang tawag dito, yun, mag-start na tayo ng magpapa-franchise and provincial distributor. So, yan na sikreto actually ng mga matatagumpay ng mga company. Napansin nyo ba yung mga matagumpay, right? Front row, Great Life, AIM Global, and World. Kasi man nagpapa-advertise sa akin. Hi po sa inyo lahat. Baka gusto nyo po mag-donate. So, may mga tao po yan na very driven. Nakausap ko lahat yung mga nila. May nakausap ako sa kanila, sa lahat ng companies na yan. May nakausap ako ng mga leader, na seller, reseller, and they are so driven. Talagang sila yung focus nila, makapagbenta. Ayan ang sikreto nila Hindi na lang naman yung business idea nila, yung tauhan nila. So, find good people in your business that is so driven. Alright? So, second tip, para umakyat ng next level ang yung business o yung pagyaman mo pa, para mas umangat pa. Umayaman ka na, mas yumaman ka pa, para makatulong tayo. Times like this, di ba? Nakakalungkot yung, alam nyo, yung mahirap pala, yung ganito yung situation, tapos hindi ka makatulong, you want to help. Kanina, gusto kong lumabas Gusto kong makita kung anong situation. Ang dami namang pipili sa akin. So, bawal lumabas. Hindi ka pwedeng lumabas.
di ba? So, kaya nga pag dumating po yung mga donations nyo, by the way, may isa na tayo nag-guest, Yusana. Thank you po Thank you sa Yusana, Ma'am CJ and Sir Oliver. Ilalagay lang natin sa isang lugar, tapos may pipick up, hindi po ako magdi-distribute. Para mapangalagaan ko rin naman ang aking sarili dahil alam ko marami pa tayong pagsasamahan, marami pang vlogs ang gusto kong i-vlog at marami pa akong gustong gawing project. Okay? Next po, how to succeed more is you buy and sell business. Ito, hindi natin to karaniwang naririnig, pero dalawa na yung naringgan ko ngayon. Kanina pala, ALUX and Quintan Peña. Sabi niya, it's not being taught in school. Ang lagi lang sinasabi sa school, kahit na business school yan, run your own business. Pero hindi sinasabi, sell your own business and buy a business. Unahin natin yung sell your business. If you have a business right now, na umuunlad naman siya, and there is an interested, so you sell it. And you can get your first million. Okay? So, maraming ganon, maraming cases na binenta. Hindi na ako makapagbigay ng concrete. Sa number 3 ako nakapag-research kanina eh. Pero may mga cases na ganyan, binibili na lang. Siguro next vlog natin, i-part ko to. May mga nagbebenta ng kanilang mga business ideas. Actually, meron ako nakita isang website na bibilin yung business idea mo. Basta mag-present ka ng business idea, they will buy it. They will, or either magiging partner ka nila. Okay? And last is, or you buy, or you sell, or you buy business. Kung meron kang capacity, may pera ka, nakita mong paunlad ang negosyo, buy it. Diba? Ikaw na mag-explore, mag-expand. So, hindi yan normal na, typical na idea, but you can do that. Okay? Third, para ka yumaman ay you serve millions of people. Okay? You serve millions of people. Okay? So, example, Amazon. The richest person in the world, Jeff Bezos. Ilang millions kasi ang sinerve niya, di ba? Ilang millions ang bumibili, nag-order sa Amazon. Alright? Facebook, Zuckerberg, di ba? Ngayon, ilang billion ang, hindi lang million, ilang billion ang nag-Facebook? 5 billion? So, ibig sabihin, Zuckerberg serve 5 billions. Okay? Microsoft, Bill Gates. Mag-local tayo. Yan. So, Manny Villar, di ba? Ilan ang na-serve, ilan ang subdivision niya, ilan ang naka-avail. SM, di ba? So, ilang SM meron tayo, bawat province may SM na hindi lang isa iba, dalawa, tatlo. Serving millions of people, that's why they are rich. So, dapat ang business mo daw, yung services mo, you are serving millions of people. Para ka umakyat ng next level ang yung pagiging successful. Okay? And another example, na ngayon ay in apps. Nag-research po ako, there are 7 unexpected apps na naging millionaire ang nakadiscover. Okay? So, i-search nyo na lang. And there are 4 who became millionaires. The first 4 ata to, Nick Aloyso, Brian Wong, Robert Nye, and Chad Moreta. So, I don't know, tama bigas ko So, meron ako isang tinignan si Robert Nye, Robert Ney. Okay, sorry po in just 2 weeks after niya ma-discover yung app niya, 2 million na ganun na download. Millions. Okay? So, kaya ganun sila kayaman. And, eto, yung ginagawa natin, TikTok, discovered like 2016 by Zhang Ximing. Okay, sa China. Alright, so, billionaire. So, ibig sabihin daw po, if you want to get rich, gusto mo yumaman, maging mas successful, yung products mo dapat, ang nasa-serve niya, millions. Etong lahat na to, apps, Amazon, FB, Microsoft, Alibaba, di ko nasulat. So, lahat na yan, TikTok, lahat tayo nag-TikTok na, malapit na mag-TikTok si Doc G. Konti na mag-TikTok na tayo. So, lahat po na yan, okay, they serve millions. So, yung bang product mo, possible? If not, so gawin mo siyang ganun. So, ano yung mga challenge natin ngayon? So, may challenge din tayo dito. Ang challenge natin is, dapat mag-ship na tayo products ng
products. Kaya nga tayo mag-i-e-course na mag-i-ebook eh. Dahil dami pong bibili ng e-course ng ebook, serving millions of people, thousands of people, hundreds of people, para mas lumaki yung income natin. Okay? Next, if you can discover app, why not? Diba? Why not? Okay? And create a unique products or services. I don't know what's that, pero use your wildest idea. Okay? So, these three can make you rich, can make you richer, can make you more successful. Okay? So, yan ang mga natin, research. Ito naman ang ating good news para sa after lahat ng ito, makapag-start tayo ulit ng buhay natin. Okay? And don't forget, yung sinabi ko sa inyo, you can donate any amount or any kind. Message lang po sa akin. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.